Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to. Welcome back mga AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakasariwang update mga AlDub. Well, marami pong nagtaka at nagtatanong po sa atin mga AlDub, Mr. Destiny, bakit ba na sold out ang concert o ang ticket ni Alden Richards sa concert gayong hindi naman ito live, hindi naman ito pupuntahan o walang, kumbaga walang pagtitipo na magaganap. Isa lang po itong virtual. Ano ba yan? Virtual ma ba yan? Ang ibig kong sabihin mga AlDub, ang hirap bigkasin. Virtual reality, parang ganun po mga AlDub yung mangyayari. O ganun nga po talaga yung mangyayari mga AlDub. Kaya marami nagtaka bakit nga po daw na sold out yung ticket. Pero agad-agad naman po ay nag-react ang GMA Kapuso na magre-reopening na naman po daw sila ng bagong slot mga AlDub para po sa ticket na ibebenta po para kay Alden Richards. Real talk to mga AlDub. Siyempre aware po tayo dahil di po ba kasi parang sa, kumbaga itong concert na to para po kasi sa foundation ni Alden Richards sa Moving Forward nga po, para po sa mga AlDub Nation na scholar po nilang dalawa ni Maine Faulkerson. Ibig sabihin lang mga AlDub, may nagmamanipula o inaawat yung pagsuporta ng pagbili po ng ticket. Pero sabi ko nga po sa inyo, wala po ako sa posisyon, inaayong ko lang at sinasabi ko lang po kung ano po yung mga nagiging reaksyon ng mga netizen, mga AlDub Nation. Siyempre yung iba nagtataka nga po, di po ba, na bakit ganun, bibili sila ng ticket, sold out na, gayong alam naman po natin may mga pagkakataon na makapaisip din po kayo, di po ba? Kaya nga po napakaganda kapag ka-updated po kayo sa isang YouTube channel katulad ko po, na talagang lahat ng mga sinasabi ninyo, lahat ng mga ipinadadama ninyo nararamdaman naman po ng iba, di po ba? Siguro marami rin po nagtatanong, at least ngayon nasagot natin na magre-reopening nga po ng bagong slot ang GMA para po sa ticket para kay Alden Richards. Kaya nga po, abang-abang po kayo sa mga gusto pang bumili o hindi pa po nakakabili, tumutok lang po kayo sa channel natin para updated po kayo kung sakasakaling mag-reopening na po ng slot, makakakuha po kayo. At syempre, ibibigay ko po naman po yung link sa mga true-blooded AlDub Nation, especially sa mga Alden fanatics na kumbaga laging nasa channel po natin. Pero sabi ko nga po sa inyo, nanonood lang sila at hindi po sila nagko-comment. Kumbaga tinitignan lang po nila yung mga update para po kay Alden Richards, di po ba? Well, pag-usapan naman po natin etong kay Maine Faulkerson. Sa isang YouTube channel ko mga AlDub, binanggit ko na kumbaga napagod, napuyat si Maine Faulkerson kay Baby Teo. Na totoo naman po, kasi sa mga sinasabi ni Mengay, talagang mararamdaman mo yung paninibago, yung galing ka ng Amerika, pag-uwi mo ng Pilipinas, di po ba? Tapos pag-aalaga ng bata na hindi mo masyado, kumbaga okay, nag-aalaga din po, pero hindi po siya katulad ng dati na 1 o 5 days na magbabantay ka na walang yaya, wala kang katuwang, wala kang katulong, na ikaw po mismo yung gagawa ng lahat, na wala kang inaasahan. Yun po yung sinasabi kong pagkakaiba. Hindi katulad ng mayaya, kumbaga siya po na po yung bahala kapag magpapatulog, Ikaw lalambing-lambingin mo lang, pagkatapos nun, pag alam niyang inaantok na, ibibigay mo kay Yaya, siya na bahala magpatulog, siya na bahala magbantay. Di po ba? At least yun, nakaka-relax ka, nakapagpapahinga ka, kumbaga hindi ka na-stress. Pero pag ganito, stress ka, di po ba? Kasi sa'yo lahat eh. Real talk mga kaldab, sa'yo lahat, pag-aalaga, pagbabantay, di po ba? Tapos pagka magkasakit pa mga kaldab, medyo may stress ka. Di po ba, hindi mo alam gagawin mo, tatawag ka sa mga kaibigan mo kaya sa ano mo kung anong gagawin, di po ba? Doon pala malalaman mo na stress nga po talaga. Pero siyempre mga kaldab, marami pong tao ang bulag at bingi, maraming bumabatikos, maraming nagsasabing hindi totoo. Nire-respeto naman po natin yan eh, at ginagalang. Pero tignan nyo naman po kasi yung post ni Mengay. Sa tagal po o sa dami na po ng mga ipinopost niya, ito lang po talaga yung kakaiba. 36 hours, di po ba? Kung titignan nyo, eh, isang araw at kalahati yan, mga kaldab, na ganun yung mga nagaganap kay Baby Teo. Di po ba? Kaya lang, syempre, ulitin ko, for the record lang po. Itong mga ina-update ko, eh, base lang po sa mga nakukuha nating impormasyon. Base lang po sa mga mami, sa mga titas na nagbibigay din po sa atin ng update. Kumbaga sila po yung nagpapaliwanag na ganito, Mister Destiny yan. Katulong po natin. Kaya po sabi ko sa inyo, mas maganda nga po kapag may sinusubaybayan kayong channel. Lagi po kayong updated. Well, hanggang dito na lang po ang aking latest updates. Kaya kung bago lang po kayo sa channel na to, at true-blooded AlDub Nation ka, ay consider na kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa bawat video na i-upload ko. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig. Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.